ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian ng isa, Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. May nga naman sa ato nga mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw, lunes na kita. Ayari kita sa Disyembre 5, tuig 2022. Aksyon Hotline. Kumusta ka mo masuki namon nga matag paramating nga nagamonitor na via on air, nagatutok na karon nga aga sa bilog nga riyon size, kutob malabutan sa aton sini nga broadcast. Kung diri kaya sa isla sang Negros Occidental, no? Dira sa may area sang Oriental Negros, kag diri man sa palibot na sang Occidental Negros, kumusta ka mo masuki namon nga matag paramati nga nagatutok na every morning. Aksyon Hotline. Padayon lamang nga mag-monitor, mag-upod sa aton talakayan karon nga lunes o hindi ka mo magkalipat kundi primero kita nga lunes sa ikadusin na nga bulan karon iyang nga tuig mayara na gid lamang ho sang nabilin 20 kadlaw no antes ang adlaw sang Pasko. Aksyon Hotline. May 27 kadlaw na malang nabilin ang aton hulaton kag magatukis na kita sang kalendaryo agod sa pag-abi-abi sa pagsulod sang 2023. Aksyon Hotline. Welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. As usual, Aksyon Artay Hupon checking in until 9:30 in the morning diri sa aton sining pagpangalagan. Aksyon Hotline. Ano mga dalag ko nga balita ang aton tutukan karon nga morning? Oy ang hearing kag pagtalakay party in IR bill, no? Ang pag synchronize kag ang pagplastar sini at isubong adlaw pati gayuno no nanong dalagan sini. O madayon balayan ang Negros Island region kag ini bala maktuhan na kag mayara na sang layi nga mapasar kag hindi lamang mangin executive order o hindi lamang mangin desisyon sang alkalde. Aksyon Hotline. Sang presidente sang pungsod Pilipinas nga panaugan naman bla sang iya sining desisyon ngati ang Negros Island region pagdihon sang una to iyalan to ka presidente sang pungsod Pilipinas mo ti amo na nga ati pagsunod nga presidente wag tang dayon Aksyon Hotline. ti amo na siya ang isa sa mga hibaluon naton karon yang nga morning diri sa aton sining nga pagpangalagad kung ano ang dalaganan sang sining nga informasyon. Okay, ti talakayon subong dito sa House of Representatives amo man gina-expect naton may counterpart ina sa uli sa Senate. Aksyon Hotline. Ariho, unahon ko lang ning iya sang DepEd ang advisory iya sang pamunuan sang Department of Education. Very very important ini since nga ang mga Christmas party isa ini sang ginabantayan naton nga mga activities sa mga pampubliko nga mga bulutuan. Okay, ang panumdom karon sang DepEd nga kinahanglan mga personnel sang DepEd ang mga solicitations ni why anay ha ginadumilian para iya sa mga teachers mismo. And of course kung mayo pa kung may aragin man kamo mga Christmas decoration sa mga eskwelahan kung mga kapigado subong gusto taman nga mabatyagan ang espiritu sang Christmas sa sulod sang classroom. Pero siling diri bala sang DepEd kinanglan recycled materials ang gamiton Aksyon Hotline. Kay importante nga hindi pilitay ang kontribusyon ang mga gift nga ni kay kabudlay. No, ang ginikanan subong ka problema gid daw alaw gid kuno didoy. Aksyon Hotline. Kabudlay gid subong kay daway gid maning raan
tiyang estudyante hindi pag-exclude. Kinahanglan mapagpakigbahin sa mga Christmas parties kay way kabayad contribution gift. Basi bala kung di nyo pagpaintrahon o hindi bala pwede ina. Action Hotline. Kag hindi ba pagpilito ng isa ka estudyante kag personnel nga mag-amot magastos ang ilang kwarta para sini nga selebrasyon. Pag-ulang kita on recovery pa kita bangod sa pandemic kamo nang dapat naton gid nga panumdumon. Online sa hotline. Online sa hotline. Ari na lang ho para antes sa mga Christmas parties kag mga activities sa mga bulutuan. We have Sir Ian Arnold Arnaiz ng DepEd Negros Occidental Division para naman advisory sa publiko nga nagamonitor karon nga aga. Sir Ian, how are you? Good morning. Mayong aga Action Art, mayong aga sa tanan, nagapamati sa imo programa subong. Yes. Salamat kid Ari Sir, naman ni Guro do reminder man lang kay actually hindi malinibag o Sir Ian nagligad amo man ni ang ginpagwa sang even in the previous administration. Pero ang DepEd, sir, to be specific, nano ang advisory sa mga Christmas parties sininga bulan sa December? Action Art nagpagwa ang ato nga central office ng DepEd Order number 52 sang nagbigat lang semana ata ni. Bye-bye ang ang tanan ng mga guidelines on the celebration of the Christmas party sa eskwelahan sa buong tuig. Ate, ang ginasiling lang siya is it must be simple. Tapos, amon ang hambal mo, it must be voluntary. Wala sang i-force nga bata kung ma-intra siya o kung hindi siya mag-intra. Dapat ang tanan ng mga alamutan, especially sa mga pagkaon nila, must be voluntary also. Kag dapat ini siya within the school premises, hindi pwede nga sagwa or hindi pwede nga ma-extend. Tapos within the class period lang, kumbaga kung naga 7:30 nagasugod as sila 4:30, dapat by 4:30 end ng ila Christmas party. Okay. Kag ano sir ang pinakalawig sini nga dapat sininga bulan sa December makapatigayon na sila sa Christmas party? Well, ang ilang klase subong, sir, is subong next week nila, ang last week nila, that's until December 16. So, most probably, dira sila nga semana ang makandak. Kag though we have heard nga daw mga December 16 laban ng mga Christmas party, which is the last day of the classes. Ay, see. So, beyond sa December 16, di na dapat pwede for the vacation sa kabataan na siya? Hindi na pwede, sir. Kaya tungkol yan, nag-start na ato na Christmas vacation by December 19. Until... So, amo na hindi siya pwede ma-extend outside of the appointed date kag time. So, dapat within lang. Pagdason ang pagbalik klase, sir, will be on January. Ano na siya ang specific nga date sina? Based on the school calendar, it's January 4, which is, if I'm not mistaken, the Wednesday na siya. Sa DepEd Division, may mga Christmas party mga mo, upod nila sa mga personnel ka, sir? Sa division office, yeah, we also have, actually, every year, nag-aaragit man tanong sa nagligad, mga puro lang sa online Christmas party. Isubong kay tugod na pwede naman ng face-to-face. Dapat, face-to-face naman. With the, same with the school, with the observance of the minimum health protocols, So to all the parents, mga students, mga teachers, sa idalom no sang DepEd Negros Occidental Division, sir, finally ang imo sini mensaheng mabilin sa ila. Well, we have to make this Christmas celebration meaningful. Although simple lang ang ipangayo sa aton kag hindi magarbo. Ang lang sang kumbaga after 2 years, more than 2 years nga wala pagkilitanay, this is another opportunity nga makasocialize sa mga bata. So allow ta sila pero hindi lang paghali ka pagarbo gid na pasosyal nga klase ka party. Ay importante ang meaning nagkilitanay nga maka-ilistoryahan ay kumbaga makabanding to again sa mga classmates nila. Kaya mo na we have to observe lagid ang aton nga health protocols. Kag ang aton terme is safety permis ang tanan. So we have to be
kung baga sa mga ginikanan, ang pagkaon niya ipadala sa mga bata must be well cooked. Ano siya dapat maayong pagluto kay para wala sa may mga kung ano nga mga problema nga mag-exist right after tungod sa pagkaon. Yes, sir. So, kailangan siguro mga parents must be involved in the Christmas party sa mga bata nila para sila mismo magplano kung ano nga mga pagkaon para ihanda para sa mga bata. On that note, Sir Ian Arnold Renay, salamat gid kag God bless sa imo. Thank you very much, sir. Action Hotline. Ang spokesperson sang DepEd Negros Occidental. Magabalik ang Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Pagkatapos ni 100%. Maggie Magic Thank you for spreading the news and it reaches out to anywhere in the world, even here in the US. Balansikag patas nga balita kag komentaryo kay amo ini ang pundasyon sa pagsalig sang publiko. Tuloy to. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. Kaya Action Radio for me, dali ko yan nag-gain ang confidence, dali ko nag-gain ang respect. Gina-consider ko nari ini nga station bilang amo ang nagbulig kag nag-imo isa akon bilang isa to full-time na media practitioner. Isa sa mga broadcast industry nga na tun-an namon diri ang paghatag sa educations, information, and mga entertainment, mga kalingawan man para sa mga tagpulakati sa Action Radio Bacolod. Action Radio is really a family for me. I'm Action Artay Kupon. Ako si Rex Cantong sa Action Radio Bacolod. This is Action Wilma Antopina Sugaton. And this is our 53rd anniversary story. Ngalan? Tata Keding. Tapos ano may nabatian ka mo naglupok? Nalupok. Pila ka lupok na ma'am? Namatatlo akong Leader! Uy! Medic! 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 Leader! Uy! Medic! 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 Bangod sang nagluntad nga kudita sa What is the frequency of DYEZ Action Radio Bacolod? 684 has been part of the Negrenses and Bacolodnons. It has been there. From the moment they opened the radio, which means signing in early in the morning until the station closes, the signing off in the evening. From the city of Bacolod, the commercial and political hub in Negros Occidental, DYEZ Action Radio Bacolod traces its roots to the city of La Carlota, where it first started its operations from the administrative building of the then Elizalde-owned Central Azocarrera de La Carlota in the 1960s. The small community radio station, originally having the call sign of DYEN, hosted some of the pioneer broadcasters in the province until the declaration of martial law, when it was closed down. By 1980s, DYEZ shifted its programming to full-time news and public affairs. First, ang na-encounter na mga problem sa relationship, wala man problema between sa mga empleyado diri. Pag-gather sa informations daily, muna siguro main problem namon in how to deliver to entertain sang mga listening public, mga listeners kung paano ina i-deliver kag matagan sang kasulbaran man
In the national arena, Aksyon Radyo Bacolod received virus recognition in the kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas or KBP, receiving the most coveted Dove Trophy as the best provincial AM radio station in 2017. The station and its personnel were also recognized in the annual Gandingan Awards of the University of the Philippines, Diliman in 2020. Furthermore, several news personnel of Aksyon Radyo Bacolod received appreciation for their meritorious performance in the annual Globe Media Excellence Awards or GMEA. Majority of the news and public affairs program of the station were also recognized locally in the annual Tingog Kaghandurawan Awards by the KBP Negros Occidental Chapter. Modesty aside, for 3 consecutive years, Aksyon Radyo Bacolod's personnel were awarded as Icon of Radio in Negros, namely Aksyon Boy Duran, Aksyon Fred Salanga, and Aksyon Eddie De La Fuente. Aksyon Radyo Bacolod was also named as AM Radio Station of the Year by the University of St. La Salle, Bacolod. Aksyon Radio Bacolod is committed, no? Because nagapati kami na ang broadcasting is a lifetime process. Sige ba kami learn every day kung paano kami makadeliver din sa gusto, hindi lamang sa balita, kundi ilang real public service nga mong mahatag sa among matang. And above all, yan Aksyon Radio Bacolod ang among commitment, hindi lamang sa news, hindi lamang sa public affairs program. As head of the Operation Tulong Task Force, madamo kita sa nabuligan nga nagakinahanglan sa financial support, mga naga-hospital, nga way sa inyong bayad, paagiman sa bulig sa among mga listeners. Nabuligan nato nina sa mga medical mission kag other programs sa idanon sang Operation Tulong Task Force. Damo kagin ma-learn sa miskan sa ano nga butang, no? Miskan sa imo nga physical, emotional, nangin sa mentally mo nga panghuna-una, naghatagid sang kinaalam ang Aksyon Radio. Kagamo man mabinuligon gid sila kay kadamo gid sang mga ginhatag nila sa amon nga mga pagpakamaayo no nga halin sa Ginoo. Sa nagapasalamat kami sa Ginoo nga gingamit gid ang Aksyon Radio sa amon nga kabuhi. Happy 53rd anniversary sa Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio. Aksyon Radio Bacolod has always been a part of every Negrense and Bacolodnon's life ever since its foundation and up to this very day. Trust that we will continue this journey with you and your family from sign on to sign off. Number 1. Thank you for spreading the news and it reaches out to anywhere in the world, even here in the US. Balansi kag patas nga balita kag komentaryo kay amo ini ang pundasyon sa pagsalig sang publiko. Tuloy-tuloy. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Aksyon Radio for almost mga 27 years. I'm Aksyon Artay Kupon, anchorman of Aksyon Hotline program. I've been in Aksyon Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Aksyon Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Aksyon Radio Bacolod. Kaya Aksyon Radio for me, dali ko yan nag-gain ang confidence, dali ko nag-gain ang respect. Gina-consider ko rin ini nga station bilang amo ang nagbulig kag nag-imo gid sa akon bilang isa to full-time na media practitioner. Isa sa mga broadcast industry nga na tun-an namong diri ang paghatag sa educations, information, and mga entertainment, mga kalingawan man para sa mga tagpulakati sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio is really a family for me. I'm Aksyon Artay Kupon.
Ako si Rex Cantong sa Aksyon Radyo Bacolod. This is Action Wilman Tupinas Dugeton. And this is our 53rd anniversary story. Ngalan. Tata Tiding. Tapos ingat, ano may Elsa. nabatian ka mo naglupok? Nalupok. Pila ka lupok na ma'am? Namatatlo ako Leader! Uy! Medic! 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 Leader! Uy! Medic! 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 Bangod sang nagluntan nga kudita sa What is the frequency of DYEZ Action Radio Bacolod? 684 has been part of the Negrenses and Bacolodnons. It has been there. From the moment they opened the radio, which means signing in early in the morning, until the station closes, the signing off in the evening. From the city of Bacolod, the commercial and political hub in Negros Occidental, DYEZ Action Radio Bacolod traces its roots to the city of La Carlota, where it first started its operations from the administrative building of the then Elizalde-owned Central Azocarera de La Carlota in the 1960s. This small community radio station, originally having the call sign of DYEN, hosted some of the pioneer broadcasters in the province until the declaration of martial law, when it was closed down. By 1980s, DYEZ shifted its programming to full-time news and public affairs. First, ang na-encounter namon nga problem sa relationship wala man problema between sa mga empleyado dire. Pag-gather sang informations daily, muna siguro main problem namon in how to deliver to entertain sang mga listening public, mga listeners kung paano ina i-deliver kag matagan sang kasulbaran man In the national arena, Aksyon Radyo Bacolod received virus recognition in the kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas or KBP, receiving the most coveted Dove Trophy as the best provincial AM radio station in 2017. The station and its personnel were also recognized in the annual Gandingan Awards of the University of the Philippines Diliman in 2020. Furthermore, several news personnel of Aksyon Radyo Bacolod received appreciation for their meritorious performance in the annual Globe Media Excellence Awards or GMEA. Majority of the news and public affairs program of the station were also recognized locally in the annual Tingog kag Handurawan Awards by the KBP Negros Occidental chapter. Modesty aside, for 3 consecutive years, Aksyon Radyo Bacolod's personnel were awarded as Icon of Radio in Negros, namely Aksyon Boy Duran, Aksyon Fred Salanga, and Aksyon Eddie de la Fuente. Aksyon Radyo Bacolod was also named as AM Radio Station of the Year by the University of St. La Salle, Bacolod. Aksyon Radio Bacolod is committed, no? Because nagapati kami na ang broadcasting is a lifetime process. Sige ba kami learn every day kung paano kami makadeliver din sa husto, di lamang sa balita, kundi ilang real public service nga mong mahatag sa among matang. And above all, yan ang Radio Bacolod, ang among commitment, hindi lamang sa news, hindi lamang sa public affairs program. As head of the Operation Tulong Task Force, madamo kita sa nabuligan nga nagakinahanglan sa financial support, mga ka-hospital, nga way sa inyong bayad, paagiman sa bulig sa among mga listeners. Nabuligan nato ina sa mga medical mission kag other programs sa idanon sang Operation Tulong Task Force. Damo kagin ma-learn sa miska sa nga butang no. Miska sa imo nga physical. Pagbalik ta karon na, istoryante rin ano iniho. May shooting incident naman doon naglapos no sa buli isang isa ni kay nagkasanay ni motor kag update diri sa Bacolod may minsay si Mayor Albi sa gipatigayon today or this morning nga flag ceremony. Magabalik ang Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Pagkatapos ni 100%. This
Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po nang si mama wala di eh. Ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like eh. May ara gina na butang sa module nga i-search mo. Tapos bala may ara nga ilang taon mo sa YouTube. Tiway ka man gamitan. Ti laktawan lang dana eh. Tapos, ano naman, ublaw ng dason. Brown na dason. Sigaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend. Kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so good nilo lang sa akin. Siya nagtulo sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung bala nga isulat ko kung anong imuon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw gusto mo ako do ano naman daw gusto ko basta hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kubos na eskwela. Primary kag secondary kam na. For butang. I-records ang kinanglanon nga makapatitikbar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya sa umuan kung mamanakit. Update mo na siya. Matinandao na siya mo. Damo to, nugin na siya. Yan padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man rapulong tatugan ko palala. Tisiling ko sa iya. Aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo Aksyon Hotline! Pabalik na diri sa inyong palatuntunan Aksyon Hotline. Oy, morning dira aglimay lang pagmonitor ha. Karon nga aga kay Regan Villanueva, kay Sir Bong de la Paz, Estila Josalia Aladin kag Kenron Sagay sa Tokyo, Japan. Ara sa monitora si Alex Montesa Araman. Good morning lang kay Ma'am Vanessa kag Doc Matt Mayo, no, dira sa may area sang USA. Si Evelyn Sinaon nagingagaw man lani hulagay kuno sampurok kay Sano Barangay Alihis. Action Hotline. Gamonitor man siya. Salamat gid. Neilana Sabran. Gamonitor kami sa Barangay Tagok, Purok Manga. Kamangkalan City from sign on to sign off. Salamat gid ha. Jocelyn Araman gamonitora. Jocelyn, morning. Action Hotline. Oy, hindi pa galing available ang hepe sang PNP o kapulisan sa isa ka banwa kay ang tanong tabo ni shooting incident kiman ni siya o gusto naton tan i-clarify kung ano ini exactly ang matabo, no, kay ang natabo no nga insidente
Kay may naiguan sila nila na doon nalapos buli. Oh. Galing kang hippie, subong hindi pa maghambal. Tuod ni siya kuno nga daw pagbati ko aksyon Dorel, do bodyguard ko no? Oh, nano ato? Do ba si kay sino bodyguard ina? Action Hotline! Involve ang bodyguard o kung ang bodyguard ang naiguan sa buli? Hindi pa natin mabalaan eh. No? Gina-check pa, hindi ko lang galing malawag pa ang lugar kundi ini exactly ini nga banwa kay ka-premature. Although may mga information kita diri no? Nga nagsinulod, galing hindi naman ni malawag kay hindi man ang pulis available kuno. But nanon tabo sa pulis da. Sir, mga insidente mo hindi naman ni malipod, magwagi man ni siya mo. Ang importante pag-conduct nyo sa investigation, kung ano itong natabo, tiyan mo na eh. No, hindi na pagtabon-tabunan. Action Hotline! Ay gusto tayo maluon kung ano exactly natabo na sa lugar nyo. Oh. Grabe man yung lugar nga daan. Hindi lang ko magmuno, kaya kung mabalaan nyo kung din ginay exactly, kay ginaluto ta pa. No? Galing kay ang hippie kung subong di available, kay may programa siya. Ano siya na nagtag notebook? Daw ay naman guro pag tagtaganay notebook subong kay do kaalang-alang naman ni Action Hotline! Kag daw hindi man niya trabaho sa pulis ang managtag sa notebook. Aber, baloon ta, oy, ga-flag racing. At dali man lang ng flag racing. I-check lang sa liwat, masyara na siya. Oh, flag racing lang gina, makantam lang na, ayang magiliw. Doon mo na, di ba? Flag racing sa rin mo na, and then pagkanta sa Philippine National Anthem, kung may aragi maminsay, may flag racing activity subong sa kwan. Sa Government Center, ipabati ko lang ni karon, ambot si Axondale, ba si Tribe si Axondale, ba si ato sa flag racing ceremony? Kaya may mga signifikanting ginambal si Mayor Albi today. No? Daw may ara si ginambal, kagabi po po sus Mariusip ang traffic di sinalan Lakson, di ama ko. Kundi daw 6 o'clock to ginambal nga ma-start ang pagpatigayon sang lights on ceremony. No, tira sa may Bacolod City Public Plaza, pero medyo na-delay. Na-delay siya bangod kay Portikalawig sa parada. Gali, no, ngalin sa Ramos, gabi ganina lipat, magkudra ako naglabay sa Lakson, bo, pwede kasulumpaan, kagutok-gutok. Amo to gabi nga siling kumangita, tas ang alternate, nga dalan, nga hindi kita matrap. Action Hotline! Pero anyway, congratulations sa ang plaza kuno tahom ginmag kuno mga kuhan Christmas lights. Aber karon abi kay buwas abi kay way ko duty ilang tawon ko bing plaza kun gabi da kun nami gimang kuno. Action Hotline! Tuod nga nami giman ang plaza. Ang espiritu kuno sa Pasko daw mabatyagan mo gid. Tuod damo kuno na sang nagalagaw-lagaw da importante inang mga galing kayong plaza, bikon maglibot kada subong, ang baligyaan sa palibot, amo nang nagasablag o kung hindi kitaon gid sa sulod mo, amo nang nga siling nila paglabay mo sa Tubangan Katedral daw, hindi mo ma-appreciate. Luwas iyang nang nagakalabit sa kahoy nga mga Christmas lights nga makita mo eh. Action Hotline! Check na lang basi siya Axondale nakuhaan ni man tutuga. May flag racing ceremony subong mo. Pero Ario, i-check na lang ni karon kay Negros Island Regional Bill, actually subong talakayon mo dito sa bahin sa House of Representative, kag gina-expect naton nga later ma-discuss man na sa bahin sang ma-discuss man nila ang sa Senate, no? Bilang counterpart. Importante ni siya kabalo ka subong sa Bacolod. Actually, ang ginakuan di subong sa Bacolod, matundog nga balita. Kundi subong kundi magkadtos Mayor Albi, isa sa mga dikit sa kay Mayor Albi nga nagaupod, kung Greg Gasataya, that is number 1. May mga iban nga grupo man nga nagaupod permi sa kay Mayor Albi. Pero kung obserbar ka mo tuod, mayara man niya nga lakat, nga kung si Congressman Paduano sa abang lingkod, Congressman Stephen Paduano, daw lain naman yung mga grupo ang naga-ibid-ibid o nagatabid sa iya. Action Hotline! Paiban gani nga daw ginamalisyan, siling nila daw kapaborito subong ni Congressman
Stephen Paduano, ang ginaupo na gidpermi nga natalupangdan namon si Vice Mayor Elcid Familiaran. Tiling ko doon ka pa ni Maho na kadugay pa ning leksyon to do ka ti kabalo ka kung madayon kung madayon ni siya ang tendency sina mga kaaksyon ang Bacolod duan lang district tapagid. Luwas sa NIR niya nga ginabal ko ining party sa pag redistricting sa Bacolod, lain pag hindi ang istorya mo, ti subong amo ni guro ang resulta ho nga doga pinanilagay kuno subong ang magtimbang kampo kung sino ang masami nga upod ni Congressman Paduano, no? Anong plano ni Kong Paduano? Mapapili ni siya mayor sa uli or ano nga posisyon? Sadya, no? Di sa politika, hindi mo man niya. Kabalo ka sa politika, way ka sang permanente nga kasumpong. Wala ka man sang permanente nga kaalyado. Ang permanente nga sa politika, ang interes sang politiko. Na why kaya permanente nga loyalista gani mo? Kabalo ka jutay tingke, kapin pagid ko nang imo malidres, hindi mo gani mahatag ang ila expectation kag ang imo gin promesa, sigurado sunod nga eleksyon malukso na sa lain to nga grupo. Kaya mo nang delikado, amo nang mga balantayan, nga kuning kaso sa ulihi, hina-hina ka lang sining kandidato. Tapos no? Talikdan kaya sa lideres mo, kapin pagida, ang ginatandaan nila nga magpromisa kaya hindi mo gani ma-deliver, hindi mo gani matag, ambot lang. Action Hotline! Tudas kagid, masiling sila. Pasalig malang itong ginimo nila. Why mas lang ka-deliver ang expectation naton nga mga pagbago to no? Why man matag to? Oh, grabe no? Landawon ta na ya. Kumatunga, may 16 kitang ka-counselor sa Bacolod. Galinyanay na kung subong mo. Doga matamat, tos mong plastaranay kung diin nga district sila masakupan. Hotline! Di galing ina nga mga istorya, kung matigayon gidman, ang isa sa magkabenepisyo diri pag-insindi ko do si Kong Greg no? Kay kung matunga kuno sa duwa ka distrito do pwede sa liwat makapapili congressman. Hotline! Kagang mensahe karon ni Mayor no? Kay si Mayor Albi siningaga nag-deliver during the flag ceremony dira sa Bacolod Government Center. May mensahe siyang ginbuyan kaginahatag for Bacolod noon. Posible may mga kaiwan dira mayong mga balita pero pakaronan na nagursod to no sa report ni Action Dale kay gintry ni Action Alvin makahingagaw to ti kadasig mo lang sa flag ceremony mo no hindi niya siling tiglawig may kumay mga programs pa dang iban. Kung ano tong kaundan karon sa mensahe ni Mayor Albi karon sa udto kay Action Rex Cantong kay balbal na ni Action Dale Salazar. Hotline! Ang hipi subong nga ginakontak naton kadugay way gyapon gisabat basig flag ceremony nila taguri guno. Ang flag racing ceremony nila basig taguri bla. Amo na nga daw way siya ka sabat. Sige lang pagbalik ta karon na kay kumpletohon ta kay ipit gig ko ho. Magabalik ang Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Pagkatapos ni 100%. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Amo na po nang si mama wala di atos na Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero
Kay kamusta man? Amo na would like kay mayara gid na butang sa modyo nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktawan lang danay. Tapos ano naman, ubra ko ng dason. Brown na dason singaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Wala ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akon. Siya nagtulo sa akon nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imuon. Nga pag sa page, i-like, i-share kana. Tinasunod mo tanan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw gusto mo ako do ano naman daw gusto ko basta hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga makita siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fred sa langga. Ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kumpos na eskwela. Primary at secondary ka na. For bugtaw. I-record ang kinanglanon na kapatitipar ka na. Yung kukaw ko niya. Karoon siya sa umuwan kung ako manakit. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man rapulong tatugan ko balala. Kisiling ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo. Tiyo. Kayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko na nga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, kisiling ko pasalamatan kaginawa. Sa Action Doors, basi makasabat naman ang hepe nila. No, kay hindi man ginalawig actually ang ila kwan eh. Ang flag raising ceremony parang kung way man siya ligwa karon ti way tanima binggogid, di tanima balaan kung ano exactly naglanabo da unless nga daw hindi sila willing nga magpabalo nga may insidente katulad siya. Action Hotline. Ang kampo ni Cap Noli Villarusa last week nagambal paagi kay attorney former Councilor Sisa Distrito nga magahimo sila sang tanan nga legal remedy parang i-appeal ining dismissal order against the punong barangay. Ti okay malang na no lang tawon tani ko nano ang padulungan after nga kon basihan nato niyang mando way makita sa hard copy nga nakitaan pero accordingly ang nagwa diri nga dismissal from the service sa punong barangay. Ti kung dismissal ka na sa serbisyo, meaning hindi ka na mangin punong barangay, luwas pa sina, why ka na, hindi ka nagkapapili sa anuman nga posisyon sa ulihi. Ti galing siling diri ni former Councilor Attorney Sisa Distrito, siling niya ini na dismiss naman sa una, no? Galing kay ini subong more on legal aspect ini mo. Legalidad ang panganay sini. So depende ina sa mga abogado no nga nagakompose ang team ni punong barangay nga si punong barangay Noli Villarusa sang barangay Tangob. Nagugat ini tanan, remember kundi may ara sang mando ang gobyerno nasyonal. Nagligad nga administrasyon under President Digong nga kinahanglan ang mga lipod, ang mga sagabal inang sa road clearing operation program kinahanglan pati gayunon gid way amo nang reason nga gin-insister gid na asang administrasyon ni Presidente Digong. In fact, mga kapitan, naglilingin ang ulo. Di kadamo di siyang kapitan, iban nga nagkala-suspend man mo. Ang iba na mga kapitan, nagkalaakigan man, kaya tiway nagtrabaho. Action Hotline! Tiyan mo na siyang sitwasyon. Ti subong iya, amuning bantayan ta kay
inialain na ning kaso, ombudsman na nimo. Ti siling ni ang hambal din ni attorney distrito, siling yati may kwan man eh. Kung siling niya kliyente, may aray pa niya tiempo. O nga mag-appeal, dalon ini nga issue sa bahin sang Court of Appeals or pwede man nga may MR or temporary restraining order, depende ina kung ano ang legal strategy nga ila himuon, no? Nga ila himuon. Ti-check ko lang ni galing kung anong matabo, wag ikunog sa bat ang hipi. O sige na lang, di na lang pagpilita action doors kay pamatyagan ko doon na budlayan ng hipi. So mong wala pa siya kuno kabalo. Ay. Why siya kuno kabalo? Sir, ara nagilang na kuno ang do involved sa sining natabo. Ambot kung shooting ni kunano. Nga naigo ang tao disbuli. Ara na kuno sa police station mo. Why kaya kamaan? Action Hotline! Budlay gid, sir. Budlay gid. Kaya daw ang involved kuno. Amo niyo ang balita. Nga may ara shooting incident. Kuno nga natabo. Hindi ko gani mambal nga sure gid nga shooting to, aksidente o kunano. Pero basta may naiguan. O gang kasanay kuno sa motor. Tituod ni nga ang involved. Do bodyguard kuno mayor. O ti apos malang na. Anong tanak karon kung na-involve siya sa isa ka kaso o sa isa ka insidente, magbodyguard sa mayor, ti either guro military ni siya kung pulis o kung civilian nga isog. Kay pigaw, hindi man pwede nga bodyguard kaya sa mayor nga talawit ka mo. Action Hotline! Pero ang tabo di. Why siyang no kabalo? I-check pa siya yung investigador. Kay nice raw. Do ko gabi pa rin tabo. Action Hotline! Why ka pa kamaan? Gingaan ko gid-kimpo. Tani ni amo ni gin prioridad ta siya ho. Kay siling ko parang nga mabuyluhan tabla. No? Nga kung siya nga maka-interview ta siya, at least makasaylo ta sa iban. Nga mga obligasyon ta, nga daan sumong partiklawig naman dugay-dugay sang obligasyon ko. Action Hotline! Tigaling why siya ikabalo kuno pa. I-checkero niya pang-iyas ning investigador. Tiba yun na lang da, no? Dito lang pagpilito na kay basi magsakit pa karon ng chance ang hipin lada. Action Hotline! Tugyan ta na kay Action Rex kantong karon sa udto. Kaya actually ning nga source kay nagalin ning balita ni kay Action Rex nimo. Ti Action Rex why gid siya? Why pa siya kuno kabalo magkuton niya pang investigador niya. Ay nanon ta po. Action Hotline! Daw kay hinay si raw sang una sa lain ka pa nga munisipyo kag lain ka pa nga police station do ka nasig man si imo mag-akto. Action Hotline! Daw subong do naglain daw. Do naghina ang performance aw. Major na siya subong action do rin, no? Manog Lieutenant Colonel do nagpigaw siya raw. Action Hotline! Marilo Travilla Catinoy kag Nanet si Madam Nanet Guadalquivir ni siya o monitor. Ara man si Noel Zambales, si Choy Rizal kuno kag si Nining Boyboy ka monitor man. Ara man si Emilio Gakuma kag si Torco Jongko dira sa Isabela. Thank you gid sa inyo Emelito Ricampo Malayas kag Pilton Lipora ni Stod Diamante, Nene May Francisco Gaspar, kag Kristen Joy Arroyo, Mary Anne Efren, Zarwela Gonzales, morning ma. Action Hotline! Ang isa pa gid nga gusto ko'y baloon karon sa udtong update. Dumduman niyo itong nakapalagyo nga dutayan na lang nga ginsulod na to sa buho dason do dito sa tudason. Do na alimunaw to no nang tabos to. Why gito update ang kapulisan sa Talisay? Action Hotline! Kag way labot sa to mga kaaksyon sa nakapalagyo kag sa Yanubia nga ginbilin sa Barangay Kabog. May isa pa gito nga nangayo bulig si kay Vice Mayor Ayan Villaflor sa Moises Padilla mo. Teng question, ano to ya? No, ano to yang kaso to sang taga Moises Padilla pa ito nga isa nga ginapahog nga may ginapabalik sa ilang kwarta kuno to? O nano nang natabo sa to natutukan sang mga otoridad? Action Hotline! Daw ka pigaw subunghaw si Sir Pamitan, Colonel Pamitan basi kun monitor sila do nagpigaw performance sa mga pulis mo sa Action Hotline!
Ang importante sining ang inyo pagtrabaho, no, mga kaso katulad sini, ti dapat hatagan gid sang atensyon. No, hindi niya pwedeng pawalaan lang pareusad tong pinakbilog to walo to ka armado nga nagkarga sa tao to sa van, duway gid yan limunaw na lang to, duway mabalaan kun din to sa nagkaladto. Action Hotline! Din tong buho to dapit to hindi pa ma-establish subong. Hindi man pwede guro tong ang tao mo lubra lang to ka iya abing panaysayon nga way kamaturan to nga ibutang mo sa risgong kabuhi mo. Di sino to yung mga maisog tong mga tao to nga nag-abduct sa iya. Sige na obrahan nila sa may area Santa Risa. Action Hotline! Ka naggadto dira kag dala upod sa iya sining live-in gagindadol pakadto dito sa may Central Negros. May lang kay pagsulod sa buho nga kuno tiruhon to siya do ay naglupok. Kagamo to nakapalagyo pa siya way pa mga dason na nagkabalik sa ilas ning puluyan. Action Hotline! Bakon mo na kay nalabayan lang sa dalan. Ang investigation sa pulis is very vital sa sining nga mga report para nga mag-confirm either kung tuod giman to or gaymo malang ning tagreklamo sa istorya ti mabalani. Okay, basta nagdangop sila mo kay Vice Mayor Ayan Villaflor nangayo bulig. Action Hotline! Ti nagbulig malang to ya ang vice alkalde da sang Moises Padillas linga ti way kumihimos ni kay nagpalapit sa akon kapin bagitong isang ginapahog nga ginapa niya ipabalik ang kwarta ti way gani kabalo si Vice ko ano nga kwartang ginapabalik mo. Action Hotline! Si Bro Art Mix doon, Bunker Gemini, o kay Bro Chito Magaluna, dira regards lang ko. Tanan nga mga guardians all over Negros Occidental, anuman nga aggravation, thank you gid sa inyo padayon nga pag-monitor karon nga morning. Ikuan ko lang, ibubo ko lang niyo karon sa last and final stretch ang aton sining nga pagpangalagad, dugangan ta ini. Magabalik ang Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Pagkatapos ni 100%. Naglipa na ang mga papaya soaps. Napansin nyo ba mga girls and guys? Aminin, gusto nyo rin pumunta. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra-Powered Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana ano nang nauya ako makulang eh siyempre pigado tas kay ano ko sila madisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay
nakaalam ya garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit siya, gaano sa inyo? Permi gid kay hinablos ko siya pero bali hindi man ko kabuli gi siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi kagisa kung kisa bibi kung magdunganay kami sa motor sa ko pliti gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko pero kung kisa hindi ko mamapulam kami hinablos man ko ga online. Sa House Committee on Energy, parte sa congressional inquiry, parte sinay ko. Ti ambot kon ang sulat ni Sir Winnie Sancho na kahingagaw, kay ginpangitaan niya to ideya, nga makontak ang komitiba nga nagauyat bilang chairman sa Committee on Energy. Ti subong to nga adlaw mo, ang sinay ko actually nagpagwa man sa advisory, okay man lang sila mo, no, kung inbitahon sila kay ti kumusubong, no, face to face naman, more or less dito naging maniya sa opisina mismo no, sang dito mismo sa House of Representative ang ila sining hearing. Ti problema galing kay kun butang ta sa kay si Sir Winnie na lang, butang ta abi halimbawa karon gaan ka invitation giba makadto pareho ni siyang grupo sang Power Watch. Di ka balo ka ikaw ni magastos ang imo plitito mo. No, hindi man na refundable. Action Hotline. Kag ginauyatan mo nga grupo, why man niya ano man ibulig siyang consumer bisi mo kay pigado, otro man nga pigado. Oh. Ti ambot ko nano matabo sini ko na kay ngagaw tong sulat ya. Kay ginpadala to sa kay former Senate President Velasco nga amo ni siyang naguyat sing chairman Committee on Energy, no? Ambot ko nakahingagaw siya, kontak dito kag kon nakabaton sa feedback. Kaya siyempre hindi niya lain sa una yung akon hatagan ka lang link sa tong hindi pa face to face. May ara sa mga Zoom, no, kag online meetings mo. Nga pwede ka lang ya online meeting, okay? Aring link, pwede ka da. Pwede ka mo kasugilano na dayon, pwede ka na ka-intra. Kung dra ka ga-present, at least dra kay, no? Maplastan mo na. Pero anong natabo man, kay subong to mo, no? Ang congressional inquiry. I don't know kung naka-reply, naka-idea si Sir Winnie, nga nakakontak siya sa kay Congressman Velasco or may ara communication from the Office of Congreg nga nakapalabot sa iya. Online sa hotline. We have Sir Winnie Sancho sa grupo nga Power Watch. Sir Winnie, how are you? Good morning. Yes, Art. Good morning, no. May ngaga sa atong mga tagpulamati, no. Labi na gid sa mga consumidor sa Sineco. Sir, anong latest? May communication ka na baton from Office of Velasco and Congreg? Kay subong tong adlaw na sir ang schedule nila? Well, karon 10 o'clock no ang congressional inquiry, no. Unfortunately, wala kita dito makakadto because of financial constraint, no. Kay tani matgayo naman nanto kay may invitation man no kung nangambal man sila nga face to face ang congressional hearing. Sa akon paglantaw no kay tiara naman da si although wala maka-communicate sa akon niya si Congressman Gasataya kundi facilitate lang nila Art ang invitation ko abi in kaso nga malakat ng ko face to face no. Okay. So ako nagasalig no ngati nabasa ko man ang resolution ni Congressman Gasataya. Kada ang iyang resolution ginahambal niya dito nga dapat din man may congressional inquiry no because of several violations of Sineco cited by ERC no. So kung tagaan ligwa ni Congressman Gasataya ang iyang resolution, okay naman na siya no to conduct an inquiry in aid of legislation. Ugaling kay mas manan tani kung may consumers participation para bala ma-supplement no ang mga aligasyon no nga padangat sa kontra sa Sineco no. Okay. Hindi man ta maka-participate art sang virtual kay man face to face ni no.
Mhm. So tinguan ta lang karon base maka-access kita abi sa Facebook no. Sa iya sang Congress nga kuan pagudto nga Batian lang. monitor nato no. But anyway, hindi man lang ni concern sa Sinico kundi bilog nga Pilipinas mo. Okay. Ang kuan gidi ang primordial topic gidi ang increases, In cases, oho. no? Ang hindi gid magwanta nga rate increases no sa Visayas kag Western Visayas kag other parts of the country. I think there are 11 cities no nga nag-file sang complaint hindi lang sa Congress kundi pati man sa Senado no. Kag ang issue pagid sa nga ginsigi ang mga power supply agreement despite the fact na wala nakaagi sa competitive selection process. Ginapaagi nila sa ginatawag nga emergency purchase. Kamo nang dapat usisaon, kag dapat i-review for the benefit of the consumers, review naton ang mga nagliligan nga kontrata sa Sinico. Kag kung may kapatahan, di man kundi tadlungon, no? Okay. Kung may kakulangan, di man kinanglan punan sang corrective measures kay dekada na ni ang problema naton sa Sinico nga dapat tagaan sang pagtamot. It must be addressed no once and for all for the benefit of the consumers. Aha. Pero sir, why niya option abi halimbawa no nga base makapangayo ko sang link nga bisan dra na lang at least may chance ka nga makahaboy man sang mga opinion or sang imo point of clarification or ang iyagid sang consumers watch kon power watch nga mga luyag ipasulod dito. Amo man taning ginatinguan nato no galing kay face to face dason ang mga position paper may advance screening kag nakabaton ako sang information halin sa Manila sa kilala ko man to nga siya do art ka stricto no ang ilang limited katama ang ilang ginatawag ning nga participant no. Sang una nakalakat man kami didto pag congressional inquiry man la sa sugar import liberalization. So kinanglan art may at least may alalay kagin na congressman no ang sang una yun no galalay sa akong tiya si Congressman Karat no kang bal siya di nga shall we allow the gentleman from gawa no to speak in behalf of the workers. Tandin ko niya acknowledge siya ina matindog ka. Pero kung siling abi art nga ma-raise ka lang sang imo kamot kag wala sang may nagapatunga abi nga legislator do mabulubudlay siguro no. Inaya si una sa virtual. Virtual tani pero kay tuway man talink kay man ang ilakwan face to face mo. So bisan sa face to face sir kung way sa ma-recognize imo to bisan na alsa ka kamot mo hindi ka matulupangdan. Ay terrible man ang ako lang ya pagtanaw art. Ang nag-monopolize ni si Primero kay Bukada sa tunga-tunga puro kongresista mo. Si Mano ko dabi, no? Ilan niya ko mo, it's the show, no? Ang iba na grandstanding, no? Except for those who are really sincere in the prospect. So, daw mabulubudlay siya, dugangan pa nga face-to-face. So, ang aton lang tani nga makatanaw kita, bisan live lang, para may ara ng kita gamay nga evaluation as to whether our expectation would be met by this congressional inquiry. Okay. So, ang importante sigurado kung ano man ang update kay at the end of the day, ining si former Senate, Speaker of the House, nga mong chairman sa Committee on Energy, di man nag-group, pwede man nga patungbayaan nilang nimo, kagpawalaan nilang kay siya ning kauyat sumung sang committee chairmanship Kaya siguro with Goyo Art na it is of vital importance no nga pagkatapos sini base disseminate man sila sang mga valuable information no for us to consider if no our siling kuno ang aton nga ginatan-aw kun may expectations sa aton mga legislator with regard to the issue of power supply and the excessive rate no of electricity. Ang importante diya sir no nga for me kay at the end of the day matapos ini because tandaan naton bisan pa may congressional inquiry, hindi man niya pwede nga ang committee itself, sa Committee on Energy, mambal nga, oy, guilty ka mo da, beyond reasonable doubt, hindi man na iya kay in aid of legislation, mapasara mas sila kung ano naman ito nga mga kasuguan, nga pwede to prevent sini nga mga sa isang mga anomalya kung may aragin man,
amo na siya, sir mo, hindi niya kurti ang masiling, oy, guilty ka mo, amo niyo, may ara ka mo tubangon, nga amo ni nga mga penalty, hindi na mo na mo. That's correct, no? Kasi kuan mo congressional inquiry in aid of legislation. Ah. So it's either mapasar sila sang mga resolution kada importante gid abilay, and then i-direct man dapat ang aton mga local government, no? Mga sangguni ang panglunsod to replicate, no? Kada himuon Manila ang nagakaigo agud to maproteksyonan and how to advance the welfare of the consumer. Di diri siya, tundo may ara man to lokal ding congressional, daw inquiring, gwa man to di siya SP, ano to yung natabo sa kay Councilor Calao to how? Di ang yaman lang recommendation ni Councilor Calao nga ma-file sang kaso sa NIA, no? Okay. Datilawan ta naman sa una file kaso sa NIA, ang desisyon 30-day suspension, no? And a slap on the wrist. Ano mo kaya, mula na niya nalabutan mo. So I am hoping that our local government, after this inquiry, will have a new perspective, Art. Ito nga tanawon nila sa bago, wala nga pananawon ining aton nga problema nga halos tanan nagawangal subong, no? Nagid nga nagsaka naman ang rate sa aton kurente para bala nga makasiling kita, no, nga ang aton gobyerno lokal man kag national nagatingwagid para maulumpawan, no, ang ibubunot sa mga konsumidor sa power industry. Yes, pero hopefully nga makakuha ka itong makamonitor ka karon, sir, parang at least makakuha, magkita update sa mo kung anong paglantaw mo sa dalagan sa process to. Oo. Kaya mo na gani malakat ko dugay kay mangita man ko sang kuan sang posibilidad abi nga maka-observe lang ta virtual so that more or less may overview kita afterwards kung ano nang natabo sa congressional inquiry. Diri sa amon sa part namon sa Action Radio, try man namon si Kong Greg diri after sa mga congressional inquiry nila or sa sining nga first nga part kung anong nadangatan to so that we can inform and we can update sa mga consumer members ng Suneco nga nasakupan diri sang ila coverage sa Sir Winnie, salamat sa time. Thank you, good morning. Sir Winnie Sancho, ang Secretary General sang grupong Power One. Action Hotline! Alas 10 ning aga, patigayunon ang congressional inquiry. Again, ang himuon na sa mga kongresista nga part sang committee, mahimo sila recommendation sa uli ano naman nga kasuguan to secure nga hindi na ni masulit nga maamo ni mga transaction. Tigaling mo na bla, no? At the end of the day, sibod katama kag yabot kung paano ni mahatagan solusyon kay paglantaw kuya ang presyo sa kuryente ni damo sang mga rason kung nga ang ginapatuman ni mo number 1 nga daan ang mga planta hindi man tuya maobligar sa pataas ang charges nila kahit yung ginagatong lang to para magandal makina ka mag-process to nagmahal man. Action Hotline! Pagkuton na si Kong Greg kung anong resulta. Magabalik ang Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Pagkatapos ni 100%. Barangay Ang damdamin mo, paano mo patatatagin, pasisiglahin, lutuan mo ng may pagmamahal. Magi Kusina Serye. Sa luto mo, sumasarap ang buhay. Mga kwento ng buhay, pag-ibig at pagkain sa isang kusina serye na handog ng Magi Magic Sarap. Ang nagmamahal at mamagi, ang nagmamahal at mamagi. Kung ang lahat ay nagluluto na nagkagaling sa puso, ang sarap ng buhay sa mundo, ang nagmamahal, nagmamagi. Magandang araw po mga giliw naming tagapakinig. Tunay ngang mahirap maging isang caregiver dahil bukod sa dapat siyang magtiyaga, ay dapat ding mahaba ang kanyang pasensya. Lalo na kung ang inaalagaan niya ay may pagkapasaway. Tunghayan po natin ang kasaysayan ni Minerva at kung ano ang naging bahagi ng pagkaing niluto ng may pagmamahal para malutas ang kanyang problema.
Ano nga bang klaseng pagkalinga ang maidudulot ng Maggi Magic Sarap para maipadama niya ang kanyang pagmamahal sa pasyenteng kanyang inaalagaan? Tunghayan po natin ang kanyang kasaysayan dito sa ating dulang Maggi Kusina Serye. Sige po, Lolo Arturo. Kumain pa kayo. Ayoko. Busog na ako. Ay, nakakailang subo pa lang po kayo. Ayoko nga. Ba't ba ang kulit mo? Ano po bang problema rito sa pagkain ninyo at ayaw nyo pong ubusin? Basta, ayoko na. Kailangan po ninyong kumain ng husto para makainom na kayo ng gamot. Ayoko na rin uminom ng gamot. Please naman po, Lolo. Makisama naman po kayo. Ikaw ang dapat makisama at makinig sa akin. Pag sinabi ko ayoko. Huwag mo akong pipilitin. Pero magagalit po sa akin ang anak ninyo kapag hindi ko nagawa ang trabaho ko. Wala akong pakialam. Problema mo na yon. Sir Amado, nahihirapan na po kung pakainin si Lolo Arturo. Ay, Iha. Kaya nga ako kumuha ng caregiver dahil nahihirapan kaming mag-alaga sa kanya. Siya nga, Minerva. Sinusweldohan ka namin, kaya bahagi na ng iyong tungkulin kung paano siya kukumbinsihin kumain. Pero ayaw po niyang makinig sa akin talaga. Baka po pwede ninyong matulungan akong kumbinsihin siya. Yun nga ang dahilan kung bakit ka namin kinuha, Iha. Sumasakit na ang ulo namin dahil mahirap siyang alagaan. Kaya nga namin nilakihan ng sweldo mo dahil doon lang kami pwedeng bumawi sa dagdag na hirap at effort na yung ginagawa. Oo. At may tiwala kami sa iyo. Kaya sana naman huwag ka magreklamo. Hindi naman po ako nagrereklamo. Humingi lang po ako ng tulong. Kahit man lang sa moral support dahil iyon ang masigit na kailangan ni Lolo Arturo. Alam mo, regular namin kinakausap si Papa. At hindi kami nagkukulang sa pagpapaalala sa kanya. Oy, siguro naman, malaki ng ambag na moral support yun. Siya nga naman, Minerva. Hanggang doon lang ang kaya naming ibigay. Sana, ikaw nang magpuno ng aking pagkukulang. Nakikita ko naman kung gaano katyaga si Minerva. Pero nakikita ko rin nahihirapan na siya sa pag-aalaga kay Papa. Belen, sa palagay mo kaya tatagal siya? Kahit naman tayong dalawa, nahirapan kay Papa. Kaya expected na nating mahihirapan ang kahit sinong caregiver na mag-aalaga sa kanya. Ay, yun nga ang pinangangambahan ko Paano kung hindi siya makatagal? Paano kung bigla siyang sumuko? Sa tingin ko naman, meron siyang strong determination. Kaya umaasa ako tatagal siya. At malaking problema kung sakaling mag-resign siya. Ang hirap kayang mag-hire ng caregiver. Napaka-ironic ng buhay. Yung kaisa-isahan nating anak, nagtatrabaho sa ibang bansa bilang caregiver. Pagkatapos yung sarili kong ama, pinapaalagaan ko sa ibang tao. Ay, ganun talaga. Dahil mas maganda ang oportunidad sa abroad. Hindi mo naman kayang ipasweldo sa anak natin yung kinikita niya sa ibang bansa. Siya pa nga ang umaalalay sa atin kapag kinakapos tayo. Ganun talaga ang buhay. Pero sana naman kapag tumanda na tayo naman ang alagaan ng ating anak. Paano mangyayari yun? Kung ikaw mismo, hindi mo maalagaan ang sarili mong ama. Alam mo naman ang ginawa kong effort, hindi ba? Mahirap lang talagang alagaan si Papa. Yung nga ang dahilan kung bakit ako kumuha ng caregiver dahil gusto ko siyang mabigyan ng kalingang kailangan niya. Sa totoo lang po, Inay. Parang gusto ko nang sumuko. Pagtiyagaan mo na lang, anak. Ayaw mo bang magtrabaho sa ibang bansa, ate? Ang laki kaya ng sweldo ng caregiver. Malaki naman ang sahod ko. At mas mainam na yon kesa naman magkalayo tayo.
Mahirap ding magtrabaho sa banyagang lugar. Pero namang problema talaga ako sa inaalagaan ko ngayon. Ang hirap pakainin. Baka naman hindi masarap ang ipinapakain mo. Hindi ko alam kung yung pagkain nga ang may diferensya. Pero okay naman sa aking panlasang pagkain niluluto ko para sa kanya. Alam mo anak, hindi sapat na pinapakain mo lang ang inaalagaan mo. Dapat maramdaman din niya ang iyong malasakit. Kaya dapat ay yung pagkaing niluto ng may pagmamahal ang ipakain mo sa alaga mo. Katulad po ba nitong kinakain natin? Nakalimutan ko po palang sabihin, ang sarap nitong tortang talong. Nay, niluto po ba niyo to ng may pagmamahal? Ay, syempre naman. At meron din niyang magic na sangkap. Kaya ganyan yan kasarap. At yun ay walang iba, kundi ang Maggi Magic Sarap. Ganun po ba? Siguro po kailangan ko talaga ng magic para makumbinsi ko ang alaga ko na kumain ng husto. Ganun na nga ate. Gawin mo rin ang ginawang magic ni inay. Gumamit ka rin ng Maggi Magic Sarap para ganahan kumain ng alaga mo. Ang sarap ng buhay sa mundo, ang nagmamahal, nagmamagi. At ngayon, balikan natin ang kusina serye. Handog ng Maggi Magic Sarap. Ang dami kong nakain. Nabusog ako ng gusto. Ay, salamat po Lolo Arturo at marami kayong nakain. Sarap kasi. Hindi ganito kasarap yung dati mong pinapakain sa akin. Paano yan, Lolo? Di iinom na po kayo ng gamot. Oo naman. Dahil kung ganado akong kumain, gaganahan din ako kahit sa pag-inom ng gamot. Basta lagi mo sasarapan ang luto mo, ha? Siyempre naman po, Lolo. Bahagi na po yan ng trabaho ko. Dapat maging satisfied kayo sa pag-aalaga ko sa inyo. Lalong-lalo na sa pagpapakain ko sa inyo. Gusto ko kasi maramdaman nyo ang aking malasakit sa pamamagitan ng masarap na pagkain niluto ng may pagmamahal. At syempre, may kasamang magic. Ang Maggi Magic Sarap. Tama. Para talaga magic. Dahil ang pakiramdam ko, sumiglat bumata ako. Success po, inay! Effective talaga ang Maggi Magic Sarap. Ganadong-ganado po sa pagkain yung alaga ko. Ay, mabuti naman kung ganun, anak. Nabawasan ka ng stress. Opo, inay. Nawala po yung sakit ng ulo ko. At maging si Lolo Arturo, nawala ang pagkabagot. Masigla na po siya at napakadaldal pong kausap. Ramdam kasi niya ang pag-aalaga mo. Dahil sa masarap na pagkain ipinapakain mo sa kanya. Ang bawat subo niya ay may kasamang pagmamahal at kalinga. Tama po kayo, inay. Dahil ramdam na ramdam ko rin po na para talaga akong isang caregiver. At hindi na ako ganong nahihirapang mag-alaga sa kanya. Dahil meron ka ng katulong sa pag-aalaga. Dahil ang Maggi Magic Sarap ay para ring isang caregiver. Ang sarap ng pagkakaluto mo rito, Minerva. At ito talaga ang paborito mo, tortang talong. Oo nga, super sarap talaga. Ay, hindi na ako magtataka kung bakit mo nakumbinsi si Papa na kumain ng husto. At madali na rin po siyang painumin ng gamot. Ay, maraming salamat sa iyong pagtsatsaga, ha? Hindi po niyo kailangan magpasalamat dahil bahagi po yun ng aking tungkulin. Uy, paano yan, Minerva? Di gagamit na rin kami ng Maggi Magic Sarap sa aming pagluluto. Pero, huwag ka mag-alala. Dahil hindi naman yun nangangahulugan na hindi ka na namin kailangan. Okay lang po, ma'am. Dahil bilang caregiver, masaya na akong ipadama sa inyong lahat ang aking tender loving care. Kung kalinga at pag-aalaga ang pag-uusapan, masasabi kong mahusay na kapartner at katulong ang Maggi Magic Sarap.
Opo, inay. Malaking tulong po talaga ang nagawa niyon sa akin. Mas nakita ko po ang aking significance bilang isang caregiver. O ano ate? Binigyan ka ba ng dagdag na sahod ng amo mo? Malaki na ang sahod ko. At dagdag na bonus na sa akin na makapagbigay ako ng kasiyahan sa isang pamilya. Tama ka riyan, anak. Ang Maggi Magic Sarap ay masasabi nating isa ring caregiver. Damang-dama ang kanyang care dahil sa sarap na idinudulot niya sa pagkain talaga namang niluto ng may kasamang love and care. Agree po ako sa inyo, Nay. Para rin po talagang caregiver ang Maggi Magic Sarap, no? Because of the tender, loving care it gives. Kahit po ako, ramdam ko ang kalingang binibigay ng Maggi Magic Sarap. And that's the main reason kung bakit ang nagmamahal ay nagmamagi Magic Sarap. Hindi lang naman ito dahil sa Maggi Magic Sarap. Siyempre, dahil na rin sa'yo, Minerva. Ang sarap ng buhay sa mundo, ang nagmamahal, nagmamagi. Tunay ngang ang Maggi Magic Sarap ay katuwang sa pag-aalaga ng mga taong kailangan ng kalinga. Ito ay para ring tunay na caregiver dahil nagbibigay talaga siya ng pagmamahal at pag-aalagang walang kasing sarap. Siya nga pala mga kaibigan, ang magical tortang talong na ginamit sa kusina seryeng ito ay matatagpuan sa maggi.ph. Maraming salamat po! Ang sarap ng buhay sa mundo, ang nagmamahal, nagmamagi. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Joy Dishwashing Liquid, now with Power Bula. Sa Joy, todong linis at tanggal sebo na walang tira-tirang sabon. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pala, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS ang nagmamahal, ang nagmamahal, nagmamagi. Paano pangitiin ang nalulungkot? Lutuan with Maggie. Paano pasiglahin ang napapagod? Lutuan with Maggie. Magbudbud ng pagmamahal pag nagluluto sa sarap at aroma ng all-in-one Maggie Magic Sarap. Kaya lahat ay nagluluto na nanggagaling sa puso. Ang sarap ng buhay sa mundo, ang nagmamahal, nagmamagi. Maggie Magic Sarap. Sa luto mo, sumasarap ang buhay. Mag-Maggie Magic Sarap araw-araw. All-in-one sa sangkap na pampasarap. Kaya ano mang lutuin, magical. Nga Life Extension Coffee Mix ang dapat mo imnon. Una, ini ang healthiest ready-to-drink coffee kay fortified ini sang vitamin D3, reishi mushroom kag mangosteen fruit extract. Ikaduha, pwede gid ini sa mga may diabetes. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po nang si mama wala di eh. Atos sa Bacolod. Sa akong birthday gani, maabot eh. Ako nang sa balay. Pero
Kaya kamusta man? Ako na would like, mayara gid na butang sa modyo nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktawan lang nanay. Tapos, ano naman, Oblaw ng Dason. Brown na dason, singa nga pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nang walang ka cellphone. Walang ko sa inyo. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akon. Siya nagtulo sa akon nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imukon. Nga pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan yung ano. Sunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na na makadaog ka. Wala, pagid kay daw. Gusto mo ako do, ano naman daw. Gusto ko basta, hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga makita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga. Ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kumpos na eskwela. Primary kag secondary ka na. Sa mga pumuluyo sa barangay San Luis Palay, nga nag-iwat sa balik Kasadya Festival, upod sa kapitan nga si Marlon Bibing Canilio. Action Hotline! Happy Fiesta sa inyo at Joseph Rizaga. Good morning man. God bless man sa imo. Action Hotline! With Action Oliver Pasom sa technical side, back up sa Action Christian James Binares kag Action Dorel Kabato. Kung naman Action Artay Hupon, una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. This portion is brought to you by ACS Manufacturing.